pasyar. Saan po ba dito yung Playboy? Mandikin siya. Hello sir, para sa'yo ba? Hindi, para pasya. Una mo lang. Ito para sa'yo. Para sa'yo ba ito? Pero ito, para pasyar. Para pasyar sa Baguio, sa Trinidad. Kahit saan ako pupunta, para pasyar po ito. Ito lang yung para sa'yo. Para sa'yo, sir. Para pasyar. Para sa'yo ba yan, sir? Kaya hinahanap ko yung kasama ko. Wala na. Palagi na lang akong pinagkakamalan na may niro. Bibili ako, sasabihin nila, para sa'yo. Lahat na lang ng bibilhin ko dito, para sa'yo lahat. Kaya sinabi ko na, para pasya. Ganun. Nagpapasyar naman ako sa Baguio, sa Trinidad, kaya ako bumili. Yung old na lang gagamitin ko para sa'yo.